Hello guys, good evening. This is me again, Jeff, and welcome to my channel. So for tonight's video guys, pagpapatuloy ko yung paglalaba ko doon sa mga tinago kong sapatos, mga overkept shoes. Kasi kagabi meron na akong first batch ng mga sapatos ko na nilaban ko. Kaso nga lang, hindi umaraw kanina, kaya basa pa rin siya. Pero ngayong gabi, pagpapatuloy ko na yung paglalaba ng mga nakatago ko pang sapatos para kung sakali man na umaraw bukas, ay sabay-sabay ko na silang ida-dry up sa araw. Ngayon guys, nakikita niyo naman siguro sa sa social medias, like sa Facebook o kung saan man, merong mga sapatos na 'pag natago siya ng matagal, overkept, gano'n, makikita niyo nagpu-pulverize siya at natatanggal na yung mga dikit-dikit. Ngayon nangyari na sa akin 'yun. Kaya ang ginagawa ko as a remedy, nilalabas ko siya from time to time kahit hindi ko siya nagagamit, and then hinuhugasan or nilalaban ko siya, and then dina-dry up ko sa araw. Kung wala man, kung halimbawa walang araw, maulan, at least bino-blower ko para yung material or yung shoe material niya ay maging intact ulit. Kasi nagtatanggalan yung mga ano niya, lalo na pag leather, nagtatanggalan yan. So, ayun guys, samahan niyo ako para maging content na rin to, at kung halimbawa man na makatulong ko sa inyo, lalo na sa mga ganon. Kasi ang mindset ko kasi is hindi ko ginagamit yung mga sapatos ko kasi baka maluma, ganyan. Tsaka wala naman akong pupuntahan. Nasanay lang or nahilig lang ako bibili ng sapatos noon, pero minsan ko lang din naman magamit. Yun lang. So, ayun guys. Samahan niyo ako ha. Maglaba tayo. Let's go na. Hey guys, what's up? So, ito yung sapatos na sinasabi ko na ganyan, nagpo-pulverize siya, tapos yun nasa pinakababa naman, yan, nagka-crack. Yung parang, alam mo yun, parang nag-shrink yung mga ganyang shoe material, mga synthetic. Ganyan yung mga nangyayari sa mga sapatos ko pag hindi ko siya ginagamit. So ngayon, ang gagawin natin is, labas natin yung mga sapatos natin nakatago, and then, basahin natin, lagyan natin ng konting sabon, tapos konting brush, yung ano lang, maayos lang, ay yung tamang pagkaka-brush lang, light lang, and then banlawan natin ng tubig, tapos i-dry up natin. Tulad dito mga sapatos kong to, hindi ko pa ito nagagamit, pero ayan ang nangyayari. Ayan o, tulad niyan. Itong isang to, itong pares na to, hindi ko na siya masasave kasi ang pangit naman kung ganyan ang itsura. Kaya ang ginawa ko, tulad nitong kapares, tinanggal ko na lang yan para mas okay patignan. Ang gawin nyo guys, pag halimbawa naggaganto na yung sapatos nyo, labhan nyo, and then banlawan, and then pag halimbawa walang init, i-blower nyo siya nung pinakamainit na temperature niya. Tapos palamigin nyo na. It's yung first batch ng mga sapatos ka na nilabhan ko na kahapon. Ayun. Kaso nga lang, hindi nga uminit, kaya ayan nangyari. Basa pa siya hanggang ngayon. Ayan yung mga nilaban ko gabi. Malilinis yan, kaso nga lang nakatago. Ito pala, nakatago din ito. Tapos yung makikita nyo yung sole niya, nagkukulay yellow. Gagawin ako dyan, papakita ko din sa inyo. Meron akong biniling solution para dyan. Ayan. Sobrang hindi nagagamit. Tapos ito pang isa. Ito, ganun din. Hindi ko pa ito nagamit kahit isang beses. Pero ayun, naninilaw na yung sole niya. Tapos guys, ito naman yung second batch, yung lalaban ko pa lang. Mga nakatago siya doon. Ayan. Yung mga tags. Ay, mga tags pa kasi. Itong dalawa, hindi ko pa yung nagagamit. Ay, ito ang gamit ko na. The rest, hindi ko pa yung nagagamit. Ayan. Dami ko lalaban. Ayan. Meron din ako aqua shoes. Itong aqua shoes na gamit ko na yan. Ayan. Tapos yung leather, tulad nito, tingnan nyo ito. Wala, nag-pulverize na siya. Sana lang, pag binasa ko ito, tapos pag binilad ay maging okay. Maging okay uli yung kapit. Ang ganda pa naman. Pero, nagagandaan kasi ako sa mga Milanos. Pero, syempre, mabilis naman talaga man. Ito, sana talaga hindi ito masira. Pero isi-save natin yan para hindi nga talaga siya masira. Hindi mag-pulverize tulad nung mga nauna. Kasi may mga sapatos na nauna na nag-pulverize. Ngayon, ayoko na mangyari yun. Tapos ang gagawin ko na lang is, dito sa loob ng bahay is magsasapatos ako. Ayan. Ayan. Ayan siya. So maglalaba muna ako guys. Ha. Yan. So ganito yun guys.
Maglagay kayo ng tubig sa timba o kaya sa planggana, tapos lagyan ng konting sabon, tapos kuha kayo ng soft bristle na toothbrush, tapos yun ang gamitin nyo pang brush sa mga sapatos nyo. Dahan-dahan lang guys, para naman hindi masira yung fabric ba yan or shoe material na kung ano man yung material ng shoes nyo. Tapos ayun, kung akong tatanungin guys kung alin sa mga nakatago at hindi ko ginagamit na sapatos ang pinakamatibay from 7 to 9 years, ang masabi ko Adidas, Skechers, Sperry, Nike, Fila, Onitsuka Tigers, tas yung Gucci matibay yun. So yun guys, ganito lang gagawin nyo. At huwag kayong tago ng sapatos guys. Gamitin nyo para hindi siya masira. Yun lang naman. So yan na guys, tapos na ako maglaba. Ayan. Malilinis naman yan, kaso nga kailangan labhan kasi nakatago nga. Tapos yung mga balat or leather guys, gawin nyo, basain nyo lang, tapos saka nyo na siya i-dry up sa sun, sa araw. Hello guys, good morning. Medyo maaraw na. Konti lang yung araw, pero pwede na yan. Bibilad ko na yung mga sapatos. Yan. Tsaka yung mga nasa loob. Okay. Ayun din yung araw na to guys. Ayan. Kaya pwede na ibilad yung sapatos. Ilang araw na din kasing naulan dito guys. Summer na summer pero naulan. Bad timing naman kasi kung kailan hinugasan or kung kailan nilaban ko na itong mga sapatos, saka naman sumama ang panahon. Apakagaling, di ba? Tapos yun pala guys, pag halimbawa nalaban nyo na to, tapos nabanlawan, ibilad nyo sa araw kung may araw naman. Tapos pag naramdaman nyo yung shoe material niya o yung balat o yung synthetic leather niya, naramdaman nyo na parang yung goma na sinusunog o naiinitan na parang malagkit-lagkit. Okay na yun guys, pwede nyo nang alisin, tapos pahanginan nyo na para kumapit na ulit siya, maging intact na ulit. Okay. Ganun lang ang ginagawa. Ayan guys, tapos na. Init. Ayan, tapos na tayo. Ito sira na to, hindi na talaga siya na-save. Sira na. Tingnan nyo. Nag-crack na siya, kaya hindi na. Wala na yan. Yan naman tuyo na siya. Itong isa guys, wala na talaga ito. Ganda pa naman ito. Gusto ko pa naman sana yung style niya. Kaso, ayan o. Crack na. Ngayon kung meron man kayo mga best practices na ginagawa para sa ganyan, kasi kahit anong basa ko tas init ko, hindi talaga siya gumagana na. Sayang. Pa-comment na lang kung meron man kayo mga alam na pwedeng gawin dyan. Gusto ko pa naman. Ayan guys, umulan. Nagwala ang kalangitan. Ayan. Kaya pinasok ko muna dito. Dito na lang muna sila sa loob. Buti hindi nabutan kasi dumilim na kanina. Sabi ko, pasok ko na. Maayos. Hello guys, so yung tulad nga ng sabi ko nung nakaraan, etong mga sapatos na ito na nilaw, lalagyan natin ito ng pampaputi. Pero nung nilaban ko siya, pumuti naman siya, lalo na ito, kasi diba sobrang dilaw nito. Ngayon, pumuti na siya, pero lalagyan ko pa rin, kasi ayun yung nasa likod, masyado siyang madilaw. Yun. Gagawin pala natin guys, gagamitan natin siya dito. Ayan. Sole restore. Tapos, brush. Tapos cling wrap, kasi pag nalagyan na natin yan, babalutin natin yan ng cling wrap, tapos bibilad uli natin for 1 hour. Lagyan daw siya ng generous amount. Ano yung generous? Generous. Charot. Yan. Tapos saka ibabrush. Balot na natin guys, cling wrap. Yan. Balot natin siya.
Yung buong ano na, buong sapatos na. Yan. Ganyan. Tapos, ibibilad. Aba. Tapos bibilad natin siya guys, ano, tig 1 hour. Sa magkabilang side. Ayan. Yan guys, hindi mahirap yung pag-apply, ang mahirap yung paglalagay ng cling wrap. Yan guys. Struggle lang yung paglalagay ng itong cling wrap na to. Kasi nag-ano no, yung mga puti, lalo na pag ganito, kulay itim, pumupunta dyan yung kulay puti. Kaya dapat may katulong kayo. Eto na siya guys, after natin siyang malagyan ng puti ng solution. Pumuti na siya, 'di ba? Yan. Tapos nakalagay dun sa instruction, kung hindi ka pa daw content, pwede mong ulitin. Tapos ang gagawin ko nito, tingnan nyo, laki ng pinuti. 'Di ba? Etong likod na to, naninilaw na yan, pero wala. Tingnan. Ayun nga, tulad ng sabi ko kanina, ang sabi sa instruction, pag halimbawa daw na hindi ka content sa kulay niya, pwede mo pa siyang ulitin. O, tingnan mo. I-before and after ko to. Tapos pala, ang gagawin ko dito ay yan. Babanlawan ng tubig tapos nung brush na ginamit natin. Yan o. So guys, ang sabi sa instruction, brushan to ulit. Banlawan ng tubig. Kasi itong brush. Ang puti na niya guys. Ang puti niya na oh. Guys, wala na init sa baba. Diyan, wala na dyan init. Wala na. Kaya dito na lang. Naugasan ko na pala siya. Kaya yan. Laki na ng pinuti. Yan. So ayun guys. Ayun na guys yung mga sapatos na nalaban. Yan siya lahat. Ito. Ayan o. Ang puti na niya. Tapos nawala na rin yung mga crack. Kasi nalagyan ng tubig tsaka nabilad. Yan. Ang puti na. Laki na ng pinagbago niya. Doon sa umpisa. So yun guys, kaya kung meron kayong mga sapatos na hindi nyo ginagamit at tinatago nyo lang, ayun, labas nyo lang siya from time to time. Tapos, labhan. And then, painitan. So yun guys, thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. And also follow my Facebook page. Goodbye guys.